what's up guys? Good morning. Welcome again to my YouTube channel. Bali ngayon guys ay may dumating tayong order galing Lazada. Kaya unbox natin ngayon kung anong itsura nito. Ayan guys, ang haba oh. Ayan, in-order natin. Fishing rod pala to guys. Magsusubok ako ng fishing rod. Tingnan natin kung marunong ba tayo nun. First time ko lang mag fishing rod guys kasi puro handline lang ako. Tingnan natin kung ang itsura, baka scam to eh. Let's go. Tingnan natin. Balot guys, bubble wrap talaga. Makahuli kaya to. Ano, yung El Nido, Richard, Pampanga, parang ano yata ng intrigo to. Shoutout sa may naghatid sa akin nito, nakabad. Sarap. Guys, ito yung rod. Ito yung rod guys, bali yung nabili ko isang set na siya. Ito yung rod. Tapos ito ayan pa siya guys. Ito yung kanyang line. Guys, itong reel nya natin kung ano itsura. Bali ito yung reel nya guys, 6 ball bearing, tapos 3000 series. Yan, ganda naman siya guys, smooth naman siya oh. Tingnan ko kung marunong ako nito. Yan natin. Tapos ito yung kanyang line, sugay lang din. Ito naman, tingnan natin guys yung kanyang rod. Makahuli ba to dito? Tingnan lang natin. Naka bubble wrap talaga guys oh.
Kaya safe na safe yung ano, item. May ano pa siya, oh. May lalagyan. Yun, samurai. Natin. Kaya natin guys kung marunong tayo nito. Yan guys, oh. Parang di pa ako marunong magkabit nito. Hindi. Pag sinibad kaya to, hindi kaya ito mabalik. Nagkakahalaga pala siya guys ng ano yun? Nagkakahalaga siya ng 924 kasama na yung shipping fee. Isang set na siya ng fishing rod. Ayun guys, bali ito na. Nakabit ko na siya. Yan. Magaan lang siya guys. Kasi ako makahuli ba ito? Pag nabali ito guys, hilak. Pagpa-practicean ko muna to. We don't have to worry. Drink up the night, it's early. Keep dancing, dancing, just running right. Nagbili na rin ako ng mga pain sa Lazada. Suki Lor. Ang in-order ko ay 5 grams, dumating sa akin ay 3 grams. Mahal na yata ang kilo ngayon ng gantong isda. To, tingnan natin yan kung sisiba rin ng isda yan. Subukan natin yan pag nagkataon. Shoutout nga pala kay Superiano TV, Kuya Ray TV, Aklan Gigas, Chris Cases, Katibay Mix Vlog, Sam Ludor, Shaventure, Galaking Vlog, Kuya Jake, Juvenil Cortez, Bernhard Otik, Kuya Dags Fishing, Labs Island Adventure, shoutout, Eco 13, shoutout sa iyo, Senetram Lera, shoutout, Tangay TV, shoutout, Roy Gabres, shoutout po, Noel Fishing Adventures, shout out. Kuya Jay, shout out. Buhay Biyahero TV, shout out. Meli Frank, shout out. Kawili Fishing TV, shout out. Rogelio Lagula pala, shout out. Kapitan Nonito Vlog, shout out. Hansky TV, shout out. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa suporta.